Matagumpay na nakapag-ani ng 5,593 kilotoneladang tilapia na nagkakahalaga ng 783,020 pesos ang Carriedo Milabigan Farmers and Fisherfolk Association o Kamifa sa Irosin, Sorsogon. Ayon kay Rowena Briones, tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol, na itala ito sa pinagsama-samang ani ng asosasyon mula noong Hunyo hanggang ngayong Nobyembre, kung saan naibenta naman ang mga ito sa Irosin Public Market sa halagang 140 pesos kada kilo. So ito pong harvest na ito ay nasa ang pinakamalaki or pinakamataas na produksyon mula nung nagsimula sila noong taong 2023. At sila po ay actually isang organisasyon, 15 members, and they have undergone yung mga screening and yung mga proseso. Kapag isa po sa napabilang sa mga benepisyaryo ng SAAD ay meron pong mga intervention or livelihood na mga interventions na ibinibigay sa ating mga mangingisda. Ngayon po, during the course ng kanilang pagkukulture ay ang counterpart po nila ay yung esfuerzo at yung pag-aalaga. So kailangan po na kailangan nilang bantayan at aalagaan yung ibinigay sa kanila ng gobyerno. Dagdag pa niya, ang mga kwalipikadong benepisyaryo ay isinailalim sa mga teknikal na pagsanay katulad ng financial management at literacy, at binibigyan na rin ng mga farm inputs gaya ng mga fingerlings at feeds. Ang BFAR po kasama nung aming pag-aalaga at pakikipag-collaborate sa ating mga mangingisda. Continuous po yung monitoring ng aming mga grupo, ng ating mga community development officers sa lahat ng mga benepisyaryo ng SAAD program. So yung mga benepisyaryo po, nagkaroon po sila ng mga harvest. Yung monitoring, sine-check po kung kumusta ba yung naging harvest nila, kumusta yung growth ng mga harvest, yung growth ng mga tilapia na culture nila. So parte po yun nung mas pinaiging na pag-monitor ng mga binibigay ng gobyerno sa ating mga mangingisda. Ang tagumpay na ito ay resulta ng Special Area for Agricultural Development o SAAD program ng ahensya na layong matulungan at maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga mangingisda sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon.